what's up sa ating mga kayahay, ano? So, welcome back again sa ating channel. So, sa ating mga kayahay, kumusta po? Magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon po, sa mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa aking channel, ano? So, sana po magustuhan nyo po itong vlog natin sa ngayong araw na ito, ano? So, bali po, tayo ay mag-walk around review lamang ng motor ni Rusi na Sorp 125. So, Sorp 125 na motor ni Rusi. So, tara guys at samahan nyo naman ako. Gawin na natin tong vlog na ito, no? So, tara po. Natin guys dito sa kanyang headlight cooling, no. Siya ay naka bulb type pa rin, Euro 3. So ito ang kanyang headlight cooling. Iwan ko lang kung dito yung signal light, pero parang hindi naman ito park light to, parang kidlat. Ito yata yung signal light. Naka LED siya, no. So ayan guys ang kanyang cover. So fairings niyan, flarings ba yun? Fairings. Correct if I'm wrong, no. So dito guys yung kanyang front fender, hindi siya tinipid na plastic, no. Yan ang Rusi, hindi tumitipid ng plastic, no. So yan ang kanyang standard telescopic port. Yan ang kanyang mags. Ito yung 250/17 na gulong. So ayan guys, 250/17 na gulong. Yan, no. Ito yung kanyang disc brake, no. Yan, standard disc brake lang yan ang motor na Sorp 125. So bali Euro 3 na siya. Yan ang kanyang carb type pa rin. Yan ang kanyang makina. Yan ang palatandaan ng Euro 3, no. Ito yung parang tubo dito yan, fuel cap yan. So makikita nyo guys kung asan dito yung air filter. Ito yung air filter nya, no. So ito dito sa gilid, sa kabila, sa left side is gear shifter. Usual yung side stand at center stand, no. Ito maganda dito, bago, hindi siya tulad ng dati, no. Makikita nyo hindi siya plastic, parang aluminum na siya guys, no. Ito yung kanyang chain cover. Yan, no. MP125 Sorp. So huli ang bahagi naman, ang kanyang gulong is 275/17, no.
Yan din ang kanyang mags, naka drum type sa yan. Yan guys, sinasabi ko sa inyo, Sharp 125. So bale guys, yung konti lang naman ang pinagkaiba dito yung sa una kong vlog na Sharp, no. Ito yung kanyang analog, digital analog na pala siya guys, fully digital analog. So yan, makikita nyo yung gear indicator, usual yung RPM, speedometer andyan, signal light natural, high beam ba ito, neutral. So dito sa kabila wala naman siyang kill switch. Ito yung off, park, on, headlight, electric starter. So ayan ang kanyang ignition switch, no, at susi. May duplicate na siya guys. Yan, reminder yan sa mga driver, no. So kailangan din yan, kailangan din natin yung basahin at unawain, no. Dito sa kabila, sa left side is low and high, usual busina, signal light at choke lever. So ayan guys, maganda rin talaga ang kanyang texture ng mga tela ng upuan. Naku, napakalambot ng kanyang upuan, no. So ayan guys, yan ang ilalim ng kanyang upuan, no. So ito yung kanyang U-box. Sigurado yung sa ilalim is lalagyan ng battery compartment. Ngayon dito naman sa tangke, malamang sa malamang, correct me if I'm wrong, 3 to 4 liters lang ang capacity niya, no. Ito yung grab bar ng passenger. Yan yung kanyang rear fender, no, plate holder. Yan, naka bulb type pa rin yung kanyang tail light bulb, signal light bulb type din. So kung baka may familiar kayo sa ibang brand pero hindi naman masyadong kuha pero familiar lang o hawig lang, no. So dual shock siya, magkabilaan, ganito lang ang shock niya, no. Yan, magandang gulong niya, no. May tatak ng Rusi. So dito guys, yan yung kanyang muffler, no. Rusi Euro 3, may naka-indicate ng parang pangalan niya, Rusi Euro 3. Ito may cover din. Yan ang tsura ng kanyang muffler, no. Ito natural sa footrest, rear footrest to sa passenger side, ito passenger, ito rear footrest. Ito usual yung foot brake, kickstarter. Yan, may mga logo pa ng R, symbol for Rusi, no. Yan. So yan guys, medyo malaki din ang pinagkaiba niya, no, kasi digital na siya, fully digital. Yung una nating blinag is analog pa. Yung 110 yata yun, 110 ba 100. So ayan guys, yan lamang po ang kanyang featured na Rusi Sharp 125, no. Fuchsia pink ba yun ang kulay niyan? Fuchsia pink, no. Marami pa silang motor dito nakawig ng Sharp. Ayan, makikita nyo may mga Royal at yung mga Pantra, yung mga pampasada, no. Meron ding mga Repo. Yan, mga Repo yan. Yan, bago, brand new Repo na Chariot. Yun, may mga Repo din doon banda. Yan, doon banda yon, Repo yon. At may mga halo, may brand new pa yata eh. Ayan guys, no, nakita na po natin yung Sharp 125 ni Rusi. So sana po magustuhan niyo po itong video ko. Like, comment and share sa ating mga kayayan, no. Siyempre po, and subscribe
hit the notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong darating na videos ko na i-upload ano. So, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. God bless po sa atin ano. Para sa ating mga kapamilya, kabatchmates at mga OFW na nasa abroad. So, ingat-ingat po tayo lagi. Lalong-lalo na po ngayong may sakuna naman na darating o may bagyo. So, stay safe po lagi and ingat-ingat. Salamat po.